passion strong and free. Welcome to the radio family. DJ Vic, Donoso, 𝐒𝐴THER tonight. Okay, sa may Edmonton, Canada, nagpamati man sa ato siyempre si DJ Blues Pinoy. Voices, Okay, thank you so much good kay Idol DJ Blues Pinoy sa may Edmonton, Canada. DJ Vic, Okay, siya ni ang founder sang San Rafael Mix Club DJs. Kag sang Team Apple nga taga San Rafael, Iloilo. Nga sa mong sa abroad, no? Pag-shout out na bongga-bongga to Daphne Abawan. Kag si Nisel Asosina Abawan, iya mga sisters nga naman sa Hong Kong. Na nag-support man sa mga program sang Short FM 101.9. brings a little sunshine to your day. Across the distance, near or far, we're all connected where we are. The rhythm flows from town to town, turning every worry upside down. Together we can sing along. United, Okay, please morning man kay Ruel Diza sang NMP or amo siya si Dolphy, no? Nga nagasigabong audio sa bong sa may sa iyang tricycle, no? Nakagabi nagupod-upod kami sa may bangga, kami nagtikwi-tikwi, no? Okay, once again, shout out na bongga-bongga to Ruel Diza or si Dolphy sang NMP na nagabiyahe sa may Dumangas proper, going to PD Moonport North. Kag siyempre naman ako na classmate nga si Calao or si Claudio de la Ogon Jr. Okay, so alam-alam lang sa pag voices shine biyay-biyay ng mga mata nyo dapat ala sa kalsada, ha, hindi sa may mga paa. every heart. Kasi bala may mga pasahero ka mo bala naka-short? Naka-short FM? Kag mata nyo bala raya sa shorts ang inyong pasahero? Streets we move together. Tapos kibot ka lang nakabunggo kayo mo, nasungkit mo yung ba ng, sa una-una mo. A voice of passion strong and free. Okay, halong-halong na kita kaya ang mga DJ, ang mga disgrasya kung kay sa kibot lang, no. Kibot lang kita kung kay sa ara na siya. So that's why nga double halong kita, no. Okay, ang mata sa lugar, no, focus lang taking para safe kita tanan. Okay, shout out man nato ng bongga-bongga siyempre mga punong barangay nga nagasupport man sa aton. Nagatamo man sa akon nga mga Facebook Live kag sa mga replay sa akon nga Facebook Live. Pleasant morning kag happy Saturday morning to punong barangay Sonia Baltasar Dolier sa may barangay Victorias Dumangas, Iloilo. Na naga-comment man sa akon mga live, no. Salamat gid kap sa pag-support, no. every message. Also ang wapong punong barangay sang Embarcadero Street sa Donoso, Dumangas. Na si punong barangay Raymond Dilotabo dahil sa may after 5 Where we are. Tiluring. Salamat ikap sa pag-support, man. Turning every worry upside down. Together we can sing along. United by Kag sa may Bakay Housing, naman siyempre darada si Permar Caliso. Nagapamati man sa aton or sa man siya si Black 29. Also si Alter Prudente, no? Si Agustin Brindia, nalinapita lang mo da. feel the energy. Pag siyempre si Bonbon Labos sa tabok lang gid ni Katupang Jun, no? Siya nga ex-girlfriend nga si Ann. Guiding us with music. Okay, salamat sa pag-support sa Short FM. Fearless. Kag siyempre sa may barangay sa Pao Dumangas, Sitio Ilahod, Dumangas, Sitio Ilahod sa Pao Dumangas. Para man siyempre nagapamati si ako nga gwapo nga estudyante before sa may Sapaw nga si John Ray Villa. Siya naman ang bongga-bongga sa mga parents nga si Remy Villa kag si Joey Villa. Salamat din sa pag-support. Short FM Saturday morning. Okay, siya naman ang bongga-bongga sa mga crew kag mga P-Sweet Boys. P-Sweet Boys ang Ranger Repelling Station. It's another brand new weekend. Rise and shine. Time to wake up and get ready to get on the floor to the best and the latest dance hits. Guaranteed that will make you sweat early in the morning. This is Saturday morning Hot Hour. Hot Hour. A radio program that will surely make you dance early in the morning. Playing the best retro, flashback music, and the latest dance hits every Saturday. Hosted by your mixmaster, DJ Vic, Donoso the Third, together with DJ Hotbot, ang grupo mo. Short FM Saturday morning Hot Hour. Short FM Saturday morning Hot Hour. Mindanao Mix Club. Okay, nabutan ko sa akong yung sampler, no? Nabutan ko sa sampler.
Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa mga crew kag Fish with Boys ang Ranger Refilling Station. Ari lang gid siyempre sa ingod namon no sa kay Jumari Diaz, kay Jeannie Bilbar, also kay Jiran Indinsya or si Bumblebee. Okay, peace and morning to sa imo kag also kay Mirian Anisty Dinila, kay Angel Bilbar kag kay Alan Bidok, also kay Gemini Asosina. Okay, salamat din sa pag-support sa mga programs ng Short FM 101.9. Okay, by the way, ang exact address ng Short FM no, sa may St. Lucie Building. Makita sa GM Basa Street no, sa Lopez Haina, Dumangas, Iloilo. No, so, ali lang may sa may third floor sa St. Lucie Building. Kag shoutout ang bongga-bongga sa owner nga si Edgar Dungon. Okay, base ari di siya karon no. So, first time ko ma-meet si Sir Edgar Dungon. Okay, for the meantime, matawato kita na magpa-sound trip sa itong mga exclusive na mga remixes. Di lamang sa pinaka-kampiyon ng stasyon sa Banasa Dumangas. Ini ang Short FM 101.9. Short FM Saturday morning. Mindanao Mix Club.
Saturday morning Atoman. DJ Michael John Remix. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our night would be a sin. Release me and let me love again. I have found a new love here, and I will always want her need. Her lips are warm while yours are cold. Oh, release me, COVID-19, let me go. I don't love you anymore. So release me, COVID-19, let me go. Short FM Saturday morning Atoman. DJ Michael John Remix. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our night would be a sin. Release me and let me love again. I have found a new love here, and I will always want her need. Her lips are warm while yours are cold. Oh, release me, COVID-19. Short FM Saturday morning Atoman. For I don't love you anymore. So release me, COVID-19, let me go. Short FM Saturday morning Atoman. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.9.
Okay, 1 minute before 8 o'clock in the morning. Okay, once again, so welcome sa ato mga suki kag mga kagrupo, mga ka-short. Nakatutok sa ato sa ato nga Saturday morning atawan. Short FM Saturday morning. Today is July 18, 2026. No? Medyo madasig ato mga inadlaw na. Okay, so may mga birthdays dira, no? So happy birthday sa inyo. And wishing you all the best on your birthday. Now, good health, more blessings, and more birthdays to come. Okay, before kita mag-commercial break, may shoutout kita sa itong mga suking na nakatutok sa aton. No, dahil sa may barangay 𝐒𝐚𝐭𝐿, no, suking mo natin siyempre si Maria Sinorio. Ang nag-vlog ni Blas sa may Dumangas ang banwa ko. Kag nag-vlog man siyempre sa iyang account, no? Kita natin sa mga vlog, no? So, please and morning sa imo, Idol Maria Sinorio sa may barangay 𝐒𝐭𝐿. Short FM Saturday morning. Okay, so nagpamati man sa bong, kag na-shoutout ko na kaina. So once again, shoutout ko liwat ang akon nga estudyante dala sa may barangay sa Dumangas. Sa may sitio Ilahod, barangay sa Dumangas nga si John Ray Villa. Good morning, sir. Shoutout mo ako sa bong. Kay busy ako sa bong, sir. Kay damo assignment sa school. Thanks good sir and God bless. Okay, once again, shoutout na bongga to John Ray Villa. No, sa may barangay sa Pau, no, sa kuman ka active na estudyante before, no, kag syempre sa may St. Axe daw grade 9 na sila, no. Okay, so sa imo nga mother nga si Remy Villa, kag sa imo nga father nga si Joey Villa. Salamat din sa pag-support sa Short FM. Short FM Saturday morning. Okay, sa may Sibalo Mantique, nagatamo man sa aton si Biyahing Namet. Ano ni siya nga Namet ang manok ni siya, no? Biyahing Namet sa may Sibalo Mantique. So let's go hambal yan, no? So salamat din sa pag-support. Once again, ang Biyahing Namet sa may Sibalo Mantique. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. Short FM Saturday morning. Release me. Okay, mga suki man sa bong nagapamati sa aton. Loud and clear ang audio natin sa bong sa may terminal sa may Zamora. Okay, nagapamati ko no mga drivers ang NMP Tuda. Okay, kasi iba pa ng mga tricycle. Okay, shout out ang bongga sa talang mga tricycle drivers sa may terminal sa may Zamora, no? So, salamat sa pag-support. Okay, sa ako ng paryente na si pinagwapo na, no? Na hindi malalagson sang chicks, no? Pero ginalaot sang chicks. Si Carlo Jan Dinaga, okay? Okay, salamat once again sa pag-support sa Short FM. Ito na ang mga drivers ang NMP, no? Ada siyempre si Dolphy or si Ruel Disa. So, ada man si Kalaw, ako yung classmate, no? Tiyo ni Carlo Jan. Si Claudio Dulaogon, okay, Junior, no? Then sa mga Dinaga family, doon sa may barangay Talusan Dumangas. Okay ba ang pang-send na mga ngalan da Guapo Carlo, mga ngalan nyo dito na para manglawag natin karana. Okay, once again, salamat din sa mga drivers ang NMP Tuda na nagabiyahe pakadto sa PD Montfort North, no? So once again, ang remind ko na kaina, ngalong-along lang kita sa pagbiyahe, no? Ang mata sa loob sa karsada, hindi sa mga paas ang pasayro. Para malikawan natin ang disgrasya, no? Sige, so halong-halong sa pagbiyahe dra, no? Dahil sa may barangay sa Dumangas, okay pa nato siyempre mga Drilon family. Aradra si Cheryl, si Glenn or si Bongbong. Also si Lester, si Justin, kag si Kian, no? Okay, salamat mo sa pag-support sa Short FM. Short FM Saturday morning. Okay, kay paring Boyet Militar, no? Siya ng bongga-bongga doon sa may barangay Bakong Dumangas, no? From paring Noy PD Fiesta. Okay, si Chow Chow dra, walang patamyaw. Shoutout ka ng bongga-bongga mga Chow Chow. Okay, dra sa may Zamora. Short FM Saturday morning. DJ Michael John Remix. Please release me, let me go.
Okay, shoutout mga ng bongga-bongga kay Ansos sa may abroad, no? Shoutout lang sa mga langga ko da. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga kay Ansos nga nagtamo sa ato subong sa may abroad, no? Salamat gid parente sa pagtamo. So, okay, God bless sa imo kag of course happy Saturday morning. Okay, shoutout ko na sa gwapo nga DJ nga si DJ Vic. Okay, salamat gid kay Ansos sa may abroad, no? Okay, salamat sa pag-support sa Short FM. Halong-halong lang dira. Okay, shoutout man ang bongga-bongga kay Sir Maning Caspe, naro sa may barangay Palok Suol. Palok Suol Housing, no? Sa hi DJ Vic, good morning sa tanan nga and God bless. Okay, sima na sa imo Sir Maning Caspe kag enjoy sa pagpamati sa atong mga exclusive nga mga dance remixes. Okay, once again shoutout man nato ng bongga-bongga. Ang tanang mga DJs ang Short FM 101.9, no? So ang iban karon mabatian yung ilang mga lovable audio. Okay, hidit sa atong station manager nga si DJ Bonemel sa may barangay Lacturan, Dumangas. Sa aton nga assistant station manager nga si DJ Comtech nga risabong sa may station nga nagapulpangapi kami dire. Okay, all the way from Sulangan, Bangapatlad. Kag regards ko na sa iya nga ex-girlfriend nga si Marilo Ligada. Okay, siya naman ang bongga-bongga kay DJ Roy Dragon sa may Balabag Housing. Also si DJ Leo sa may Barangay Bakong, Dumangas. Basta ma-program sa karon, so lato na natin sa next akong program. Okay, si Mama Dom sa may Barangay Bakay Housing. Okay, si DJ Kim Botido sa may okay, Barangay Palok Bigki. Si DJ Bino sa may Barangay Bakong, Dumangas. Also, pleasant morning man kay DJ Black Mamba, no? Ang nagapanggunting na sa may Lacturan sa may Tutong Barbershop. Kasi gusto nyo nga magwapo pagid, no? Nga lalagson ka mo sang chicks. Katula ka mo sa may Tutong Barbershop dira sa may Barangay Lacturan, Dumangas. Okay, shoutout man dira sa may kapis, no? Kay DJ Potpot nga medyo sako ang subong, no? Ano si DJ Potpot, mga sawa na nga doon lang nag-program si DJ Potpot. Sige lang, basta ini tayo makapuli man siya ko, no? Tayo na muna kayo nagapangita pa sa iyang nakapariya sa kabuwi. Okay, so si ang duwa nato nga madam, si Madam Orion, kag si Madam Cristala, no? Doon sa may PD Moon Fort North nga mabatian man natong karon or sa buwas sa ilang mga programs, no? Also si DJ Blue sa may Bakay Housing, si Iado DJ Jupiter sa may Barangay Rosario, Dumangas. Of course, si DJ Kukoy Palaboy sa may Barotac, Nuevo, Iloilo. Kag siyempre ang Reyna sang Short FM nga si Annalina Moreno. Short FM Saturday morning. Tomar. Okay, shoutout ko na ng bongga-bongga man kay Pris Jinky Didoyko sang NMP Tuda. Okay, ang Team Tatat di Dumangas owned and managed by Jusel Jan Dupet. Shoutout man ng bongga-bongga to Sarisa Boys. Also sa Bungalow Boys, grabe mga ngalan, di ba? Mga sosyal. Also ang team, paano niyo magbasa, Carlo? Pig or PYG? Siguro Pig ni kay PYG, no? Team Pig sa owned and managed by Jason Disa. Team Payag ni Gali, ang bala ko na, Team Payag Gali, no? Sa may Barangay Talusan, Dumangas. Okay, salamat kay John Carlo Dinaga. Short FM Saturday morning. Tomar. Okay, sa itong hotline, no? So from 2064, good morning DJ Vic. Paki-shoutout lang kay Ninit sa may Barangay Kansilayan, Dumangas. From John Mark, Sanggin Sapanan. Okay, mga sukip natin sa Short FM. Salamat kay John Mark. Paki-try ba John Mark dial para mabatian ang tingog mo, Pwede makapanawag sa aton mga hotline sa aton Smart 0968 4606 410. Sa aton nga Globe 096607 81943. Okay, pwede makapanawag, walang bayad, no? Sa gusto mo pa shoutout, drop lang sa aton nga mga hotlines or sa aton mga comment section dra, no? Sa aton nga Facebook Live sa Facebook Short FM Updates, no? Okay, from paling na Pilipiesta, no? Pa-shoutout kay Omega, kag Jack Sparrow, kay Zebra, kay Gisa, Ira, Honsay, kag Binsur. Also kay Boy Sirodo. Okay, salamat kay paring Noy Pilipiesta. Short FM Saturday morning. Tomar.
Okay kay Sir Maning Caspi, hi sa tanan nga mga barangay official. Enjoy la kamo buwas sa Liga Day and Sport Complex. Sa Sports Complex halong kamo God bless tanan, okay? Liga Day buwas, no? So sadya naman ni ang Sports Complex buwas no sa mga hampang-hampang dira. Okay, time check natin last out judges na post kami sa pila lang ka commercial break. Okay, so once again, pahabol sa mga greetings sa mga alas 9 sa morning. Siyempre ka po niyo si DJ Vic Donoso III. Ito lamang sa pinakakampiyon ng stasyon sa Bandang San Dumangas. Inang Short FM 101.9. Basta Short FM, nami. Listening to the #1 radio station in Dumangas. This is Short FM 101.5. Nami. Short FM 101.9. Bayo ang suplemento ko, gatas ang ubok at sip-on, gatas ang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Rosel, ako yan. Nagakaban ka lang. May ulcer ako kag nagapalpitate ako. Sa pagsugod ko gamit sang DTX 500. Kada tapos kaon, 2 times a day. Nagtawhay ang pamatsyag. Salamat sa DTX 500. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok yapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi. Sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamasa ka butika. Pag may TC para aron mo aptik ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Basta Short FM, nami. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo balaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Dairy Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Dairy Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Dairy Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Nestor, ang sinaing. Luto na. Ang labahan. Nakasampay na. Ang uniform ko. Naplanta na. Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplantsa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. DTX 500. Catalina Habagat. Anong ginabatsyag mo? Ang left ko ba lang nga mata, inang may nagasapdol kang di na ko kakita. Dinabakal ko dayon sa DTS. Sa isa ka adlaw, 2 times ko, tagdua-dua ka kapsol. Inang pagkaubos ko, sir, may alibyo. Kaya namin nagit sa akong nga mata. DTX 500. Kung ikaw ay may problema, daanin mo lang sa tawa. Walang mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alalalalalalalala.
Short FM. Broadcasting from the municipality of Dumangas, province of Iloilo. This is 101.9 megahertz. Your music and news station. Short. FM 101.9 Saturday 101 at the 1 Short FM 101.9 Ayan na! Sabado ng umaga, bilis na, gising na. Hatak ang saya sa radyo, tara na. DJ Vic Donoso the third, nandito na sa mic. Hatid ang ingay, hanggang night. Ready ka na ba? Pumalo ka na from 6 to 9 Hindi ka mabibitin Saturday morning hatawan Short FM 101.9 Hatawan Saturday morning hatawan hatid ay saya, Short FM 101.9 kasama mo na. Buhay ang umaga kung may tugtog at tawanan. Sa bawat hirit may sayaw na walang iwanan. DJ Vic Donoso the third, ikaw ang bida rito. Pag Sabado umaga, kompleto ang trip mo. Ready ka na ba? Pumalo ka na from 6 to 9 Hindi ka mabibitin Saturday morning hatawan Short FM 101.9 Hatawan Saturday morning hatawan hatid ay saya, Short FM Saturday morning hatawan. sa bayan mo. Taas kamay, DJ Vic Donoso the third, hanggang matapos buhay. Short FM Saturday morning hatawan. Short FM 101.9 Saturday morning hatawan Short FM 101.9 Hatawan Saturday morning hatawan hatid ay saya, Short FM 101.9 kasama mo na. Short FM Saturday morning hatawan. FM 101.9 Kasama mo na Short FM 101.9 Short FM Saturday Saturday morning 101.1 Okay, time check sa Short FM 101.9, alas 8:18 na sa morning. Okay, this time check is brought to you by D3 Bio, DTX 500 Mighty C and DTX Coffee Mix. Ang saya sa radyo, tara na. Ito na mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated na makita sa Haro, Iloilo City Branch. Ka na ba? Pumalo ka na Okay, ara sa 420 Ilope Street, Haro, Iloilo City. Okay, sa mga mahilig mag-kape-kape or mag-kape-kape or coffee-coffee, coffee time sa DTX Coffee Mix. Nakapag-kape ka na, nakadetox ka pa. Klinika D3 Bio, DTX 500. Also, Mighty Sia DTX Coffee Mix, RYO Coffee and DTX Premium Coffee. So once again, ito na mabakal sa mga branches ang Klinika di Alternativo sa mga leading drugstore sa inyong lugar. Kaganito na mga products ni Dr. Ramil Oy, ang CEO kag President sang K5 News FM and Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated. From 6 to 9 Okay, by the way, nagatama sa aton sa mga shout out ng bongga-bongga. All the way from San Jose, Antique. Ako mga idol nga DJ sang Brigada News FM Antique. Okay, si Idol Master Papi G. Nag-program sa Brigada News FM Antique sa iyang program nga Taas kamay, DJ Vic Donoso the third, hanggang matapos buhay. okay, sa iyang program nga Brigada Drive-Thru. No, shout out na bongga-bongga kay Idol Papi G or si DJ Jason Year Poblacion.
Na sa mga sikat nga remix maker dito sa may Western Visayas nga taga San Jose Antique. Okay, salamat kita idol sa pag-support sa mga programs ng Short FM. Saturday morning tama. Okay, pleasant morning man kay Kapros Win dito sa may barangay Bakay or Bakay Housing. Okay, salamat din sa pag-support man, no? Kaina mga wala ko natapos yung shoutout, no? Pang shoutout nato nanay. Ang Team Payag, no? Powered by, owned and managed by Jason Disa. Also kay, FM 101. okay, Game 101. kay My Sound, no? FM 101. Nagpamatik ko na sa ilang sound, no? Doon sa may tricycle. Also kay Kagawad Mars Ditablan. Sabado ng umaga, Nagpamatik ko na sila sa adlaw-adlaw sa Short FM sa may saya sa radyo. okay sa may kuwan sa may terminal going sa may PD Port, no? Hanggang na Also sa owners sang 𝐒𝐚𝐭𝐮 and Mini Sound, no? Siya nga si Kagawad Mars Ditablan sang Barangay Talson, Numangas. Also kay Aprik Dulutan. Okay, salamat din sa pag-support sa Short FM. Short FM Saturday morning tama. kasama mo na. Okay, long-along na sa pagpuli kay DJ Jason Yer Poblacion. No, puli siya ko no subong sa may Manambo. Manambo siya ko na. Mapuli siya ko no. Sige, salamat din sa pag-support idol. No, kita ilita sa mga programa. Iwanan, DJ Vic Donoso the 30. Okay, once again, sa gusto mapashoutout, just drop lang sa comment section para mabasa natin anytime, no? Ready ka na ba? Pumalo ka na from 6 to 9. Hindi ka mabibitin. Saturday morning, hatawan. Hatawan. Short FM 101.9. Hatawan. Saturday morning, hatawan. Hatid ay saya. Short FM 101.9. Kasama mo na. Sabayan mo. Taas ka mo. Short FM Saturday morning tama. Short FM 101.9. Saturday morning, hatawan. Short FM 101.9. Hatawan. Saturday morning, hatawan. Hatid ay saya. Short FM 101.9. Kasama mo na. Short FM Saturday morning tama. Kasama mo na. Short FM Saturday morning tama.
Itaas ang kamay, simulan ng sayaw. Sa ilaw ng gabi, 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 puso'y umiinit, tibok ay sumasabay sa tunog na malupit. Hawak ang pangarap, bit-bit ang ngiti, sa bawat hakbang problema'y nawawaglit. Huwag kang titigil, sabayan mo ang beat. Lahat ng lungkot ngayon ay i-delete. Kapag tumama ang bass sa dibdib, buong mundo'y sasayaw sa init. Sayaw, sayaw, hanggang umaga. Iwan ang problema, lumipat sa saya. Ikaw at ako, sabay sa tugtog, pusong sumisigaw sa bawat bagsak ng bass drop. Bounce it, bounce it, bass drop. Bounce it, bounce it, bass drop. Bounce it, bounce it, bounce it, bass drop. Beat, bass, bounce, whistle effects. Sa kanto hanggang plaza, lahat ay gumagalaw. Mga paay hindi na mapigil sa pagsayaw. Ngiti sa labi, pawis sa noo, pero ang saya umaapap sa puso. Huwag kang mahihiya, ilabas ang galaw. Kahit simpleng hakbang, basta ikaw ay ikaw. Kapag bumagsak ang tunog sa gitna, sigaw ng lahat, isa pa, isa pa. Sayaw, sayaw, hanggang umaga. Iwan ang problema, lumipad sa saya. Ikaw at ako, sabay sa tugtog, puso'y sumisigaw sa bawat bagsak ng bass drop. Bullets, bass, bounce, they get rolling toms. Bullets, bass, bounce, they get rolling toms. Bullets, bass, bounce, they get rolling toms. Arat na, sayaw na. Bounce to the rhythm, sasabay sa tunog. DJ Blues, bring the fire, bullets drop, let it go. Bounce to the rhythm, sasabay sa tunog. DJ Blues, bring the fire, bullets drop, let it go, let it go. Sayaw, sayaw, hanggang umaga. Buong barangay kasama sa saya. Ikaw at ako, sabay sa tugtog, walang titigil sa bagsak ng bass drop. DJ Blues in the mix. Tuk per DJ Blues, di Pinoy. Goodbye, big bass. Don't stop, Party all night. DJ Vic, Short FM Saturday DJ Vic Donoso, DJ Vic, Donoso D3rd, Vic Donoso, D3rd, around my dream. around my sound. DJ Vic Donoso D3rd is in the house. DJ Vic, DJ Vic, DJ Vic Donoso, D3rd, DJ Vic Donoso, D3rd. Eurodance Dream Mode activated. I see the stars above me shining, neon lights are softly climbing. Every beat is calling your name. DJ Vic Donoso D3rd in the flame. Lost in time, but I still feel you. In every sound, I'm running to you. Close my eyes, you're all I see. DJ Vic brings the dream to me. Take me higher, don't let go. Where the disco rivers flow. In your arms, I feel alive. With DJ Vic, we touch the sky. Around my dream, I'm flying tonight. Around my heart, you're my shining light. Feel the beat, let the music scream. DJ Vic Donoso D3rd in my
Around my dream. DJ Vic. DJ Vic. DJ Vic. Donoso. DJ Vic. DJ Vic. DJ Vic. DJ Vic. Donoso. Around my dream. Deep in the night, I hear you whisper. Every heartbeat pulls me closer. No more sadness, no more pain. DJ Vic, Donoso deep, third in the rain. I was alone in the city lights, searching for you through lonely nights. Now your love is my melody. DJ Vic is the sound in me. Short FM My Saturday hand will morning. run away. Saturday morning. 101.9. Saturday 101 at the 1. Short FM 101.9. Short FM Saturday morning. Okay, time check, alas 8:35 na sa morning. Okay, still kamo nagapamati sa atong Saturday morning atawan. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic Donoso III. Okay, sa atong mga estudyante dira nga naga or mga estudyante naton dira nga naga kahig-kahig sa ilang mga cellphone. Ayaw ko musang kahig kay wala sang klase na. Okay, before kita mag-continue, tagata ka musang pulo ka tips, no? Paano ko nung magtaas ang imong grades or grado sa pag-eskwela? Okay, may anak ko nung pulo ka tips or techniques kung paano magtaas ang imong grades sa imong school, no? Okay, para sa mga estudyante nga medyo problema nga medyo manubo ang ilang grado. Siguro wala ka mo nagatuon mayo, no? Pero ang ining tips ko, no? Ang pulo ka tips makabulig sa inyo para nga magtaas bisan paano ang inyong mga grades, okay? Okay, number 1, maghimo sang klarong study schedule. Okay, meaning maliban sa eskwelahan, no? So mas manami nga sa balay mo, may schedule ka. Example, alin alas 7 sa alas 8 kada gabi. So may schedule ka para mag-review sa imong mga notes pagkatapos mo panyapon, no? So kung may schedule ka, siyempre i-follow mo ang imong schedule. Then number 2, mag-review per may bisan wala exam. So kaya ang ginahin mo sa atong mga estudyante, nagibira-bira lang sila review kung may exam. Pero siyempre mas okay nga mag-review bisan wala exam. So ang gradual nga pagtuon mas epektibo kaysa studying cramming. Okay, so mag-relax na aton nga utok kon gina or magka-cramming aton utok kung ginapabudlayan inig. So gamay-gamay lang kuno dapat nga pag-relax man mo kaysa kag siyempre mag-review man para magtaas ang imong mga grades sa klase sa imong mga exam. Number 3, mag-attentive sa klase. Bossing hindi ka na magpungko para magpamusi-musi. Siyempre, dapat ma-raise ka man sa hand mo kag mag-reset mong isa, no? Kaya binibra sa mga estudyante kung wala ka mo nagatugda-tugda sa klase, isa ng reason nga daw permi ka mo ginatuyo. Kung nagapamati ka sang maayo, mas dasig mo masabtan ang lesson kag hindi mo kinahanglan magtuon liwat sang mabugat sa inyong balay. Okay? So, butsingon, mamati isang maayo. Okay, number 4, hindi magkauya, magpamangkot. Pag may something ka hindi maintindihan, so pwede ka siyempre makapamangkot sa imong teachers para nga madugangan ang imong nabalaan. For just clarification, sa hindi mo naintindihan, pwede ka makapamangkot sa mga teachers nga or sa teacher mo nga naga-lecture. Okay, number 5, magtuon sa mga magkaroon sang study habit. Okay, pili sa lugar nga malinong, no? Ang environment may dako nga epekto sa imo focus sa pag-eskwela kag pagtuon. Okay, mo siyang 5 ka tips kung paano mangin effective ang inyong pag-eskwela nga magtaas ang inyong mga grades sa klase. So ang 5 ipahatag ko karon before sa aton nga pag-end sa atong program. Short FM Saturday morning. Come on.
kanyang galaw ay bigay na bigay. Ang buong dance floor ay nabubuhay. Siya ang dahilan ng kilig at ingay. Kaming lahat ay napapasabay. Siya ay confident at di nahihiya. Sayaw niyang astig ay nakakamangha. Kilos niya ay tunay na mahiwaga. Sumasabay sa beat at di nawawala. Kembot Queen, ikaw ang reyna. Sa bawat galaw sumasaya ang eksena. Kembot Queen, ikaw ang bida. Sa bawat kembot nabubuhay ang saya. Kembot Queen, isway mo ng todo. Pababa, pataas, igiling mo. Sa bawat ikot, dalhin mo ako. Kembot Queen, ikaw ang idol ko. Sa gitna ng sayawan, may dalawang matanda, si Lolo at si Lola, ay tumitirada. Sumasayaw ng tango, sumasayaw ng cha-cha. Sumasabay sa tugtog ang kanilang mga paa. Si Lolo ay nakapustura, nakabarong, nakaporma, habang si Lola naman ay naka-makeup ang mukha. Umiindak sa kaliwa, umiindak sa kanan, parang bumabalik sila sa kanilang Saturday morning ang galing sumayaw ni Lolo at saka ni Lola. Kahit ang mga tuhod ay may rayuma na, hindi alintana ang edad at tanda. Sumasabay sa indak ang mga postiso nila.
Ako'y napalingon nang makita kita. Ang ganda mong sumayaw, ako'y napamangha. Kilos mo'y simple pero sobrang ganda. Di alintana ang hiya at kaba. Wala kang katulad pagdating sa sayawan. Smooth na smooth at swabe ang galawan. Nakakaaliw ang lambot ng katawan. Bawat galaw mo'y gusto ko masilayan. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sa bawat tinda, ramdam mga lindog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sumasabay sa bawat tintig ng tugtog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sa bawat tinda, ramdam mga lindog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sumasabay sa bawat tintig ng tugtog. Ako'y napalingon nang makita kita. Ang ganda mong sumayaw, ako'y napamangha. Kilos mo'y simple pero sobrang ganda. Di alintana ang hiya at kaba. Wala kang katulad pagdating sa sayawan. Smooth na smooth at swabe ang galawan. Nakakaaliw ang lambot ng katawan. Bawat galaw mo'y gusto ko masilayan. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sa bawat tinda, ramdam mga lindog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sumasabay sa bawat tintig ng tugtog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sa bawat tinda, ramdam mga lindog. Swabe gumalaw at ang galing yumugyog. Sumasabay sa bawat tintig ng tugtog.
Ibomba mo, baby. Kumimbot ng mabuti. Ibomba mo, baby. Gumiling ng maigi. Ibomba mo, baby. Kumimbot ng mabuti. Ibomba mo, baby. Gumiling ng maigi. 3, 2, 1, let's go! Short FM Saturday morning. Short FM Saturday morning. Okay, time check alas 8:58 na sa morning. Okay, time mo na magpaalam, no? Hoping nag-enjoy tanan sa paghataw-hataw nato sa buong Sabado. Today's edition sa ato nga Saturday morning atawan. Okay, medyo daw nagbisyo ang ato internet, no? Pero still makita mo tayo Japon sa atong Facebook Live, sa Facebook sa Short FM, ang Short FM updates, no? Okay, before kita mag-final end, no? Kaina, naghata ko sang 5 ka tips paano ko na magtaas yung grades sa inyong klase. Nakita sa number 6 bong tips, no? Okay, so ang number 6 na magkuha sang organisado nga mga notes. Dako ini nga bulig kung mag-review ka kung kompleto ang imong mga notes, mas madali ang pag-intindi sang imong mga lessons. Okay, but singon samtang nagwakal lang yung mga teachers. So medyo sulat-sulat ka man na gamay na mga importante nga mga points, no? Labanan ko anong ginasulit-sulit sang teacher mo, do mo nakalabanan magwa sa exam, no? So note mo siya sa papel kag amo na siya ang imong basa-basahon kung gabi during your review time. Short FM Saturday morning. Number 7, magbasa sang libro kag extra references. Okay? Para gini sa mga palabasa, mga mahilig basa. Sa maliban sa inyo mga ginakopya nyo sa blackboard, no, mas okay nga magbasa ka pagid sa iban pagid nga mga references, no? Sa mga panahon, medyo hapos na lang ni siya. Kahit may mga online na mga review or even sa mga online ba lang ang mga pamangkot like sa ChatGPT, sa Copilot or any other sites nga pwede ka mo makapamangkot. So, madamo ka mo sa mabasa. Number 8, maghimo o kon mag-join sang study group, no? Kung kayo sa may mga time mga kayo mas manami, nga damo ka mo tuon-tuon man para nga daw ma-encourage ka man or ma-inspired, no? Kung ang imo mga upod medyo daw mas maalam sa imo, no? Siyempre ma-encourage ka man yung mag-join man sa grupo or magbabasa, mag-improve ka man. Especially kung may natawag na kita ang competition, no? Competition. 101.9 Short FM Saturday morning. Ang number 9, magpaway kag magtulog sang husto. Okay, sa pinaka-importante nga dapat insakto ang tulog nyo. Kaya kung kulang ang inyong tulog, syempre pag-ara na kamo sa classroom, maka-apekto sa inyong performance, no? Dapat complete ang tulog, almost impossible mga 8 hours a day, no? A night, I mean, no? So, dapat magtulog sa insakto para pag abot nyo sa klase, hindi ka pagtuyhon. Okay, condition ang imong mind, kag imong lawas, no? Short FM Saturday morning. Kag number 10, sa limitahi ang distractions, kaangay sang cellphone, TV, kag social media.
Okay man na magamit ka sa social media, so importante nga medyo may mga kwan lang may mga time lang kung saan ka matanaw or mabasa sa online. Malingaw-lingaw, no? Kahit isa sa mga purpose ng ato mga cellphone is for entertainment, pero hindi natin pag himuon nga amula tanan nga da ka na nag-focus, no? Kaya tandaan nyo mga bata, kamo ang madason nga mangin pumuluyo sa inyong mga barangay. Ti kung wala ka mo yung nag-alam, ti paano lang ka mo sa uli, mag-aantos ka mo sa kapigaduhon. Okay, so muna itong 10 ka-tips ko, no? Paano magtaas ang grado sa eskwela? Okay, so manangin mo sa itong mga estudyante. Okay, before ko na mag-final end, sa pang-shoutout ko ng mga nakatutok sa aton sa mga morning. Sa itong Facebook Live, ara si Gerald De Lariarte. Thank you so much sa pagpamati. Also still ara si Jason or si DJ Papi G or si Jason Nier Poblacion. Sa may lawan ng ticket, thank you so much. Kag still nagpamati man sa aton si Paring Noy Pinipiesta. Kag siyempre si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, shoutout ko man ang bongga-bongga. Tanang mga members ang All-Star Riders Dumangas. Si Bro Namon Richard Manyapo dahil sa may barangay Victorias Dumangas. Si Sis Namon Sien Nasyongayo Naldosa. Also si Bro Namon Stidler Nasyongayo. Si Bro Namon Dino Naldosa. Also si Bro Namon Rapi Salis. Si Bro Rocky Sigura. Si Sir Tope, Sir Chris Binabesta dahil sa may barangay Bakong Dumangas. Also si paring Bernard John Mosquida sang Busila. Kag si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Mga members ang All-Star Riders kag sang Team Tikwi Boys. Short FM Saturday morning Okay, kay Bro Bikoy Donoso or si Dr. V sang Antique Full Sublimation doon sa may lawan ng tike. Pleasant morning na sa imo na nagapamatik subong sa imo cellphone. Samtang nagapabalik na sa Antique. Okay, sa imong ex-girlfriend nga si Cheche. Kag sa inyong anak na si CV. Short FM Saturday morning Okay, happy Saturday morning man sa tanan ng mga haranistas ang Short FM. Nga namisa natin ilang mga golden voices. Basi mabalik mga minitime, mang tutaway, mabalik kami sa harana live, no? O si kagrupong atong official nga gitarista nga si kagrupong Francisco Yermo. Sa may barangay Talusan Dumangas si kagrupong Victor Yermo. O sa kagrupong Roger Litablan, kagrupong Morina de Baruro de Aros. Kagawad Marilyn Baltasar, kagrupong Agustin Brindia. Also si kagrupong Rosalinda Dibel. Also si Patricia Morin Pamunag, si Idol Mr. MP3 GC Marty sa may barangay Tinurian, Barutak, Nibo, Iloilo. Okay, also si kagrupong Mark Anthony Ocson sa may Barutak, Nibo, Iloilo. Kagrupong Fred Arcelon, si Jairo 𝐒𝐚𝐭𝐿, si kagrupong Edgar Diaz, kagrupong Rogelio Arcelon Sr., kagrupong Edsel Docio, kag si kagrupong Edelberto Ganela. Short FM Saturday morning Pleasant morning man kay Franklin Jujel Sambilla Jr. Sa may Block 35 Lot 6, no? Nangagapang kayo sa mga electric fan, kag mga washing machine. Okay, also sa imo nga ex-girlfriend nga si Mary Grace de Vinagracia Diloso. Also pleasant morning man kay Bongbong Dilon or si Jakaka. Okay, pleasant morning man kag happy Saturday morning sa mga gwapo kag mga mabuot nga mga teachers sang District of Dumangas 1. Okay, si pare ko Sir Renato Hilutin sa may Dumangas Central Elementary School. Okay, si Ado ko Sir Dexter Ardales sa may Cayos National High School. Si Ado ko Sir Cyril Didel sang Dakutan Elementary School. Also kay Sir Bernabe Singo sang Cayos Elementary School. Okay, kay Sir Edgar Domago. Okay, ang TIC sang Tubigan Elementary School. Kag si Sir Roger Sitablan sang Dumangas Central Elementary School. Short FM Saturday morning Okay, sila pamati sa ato si Carlo Jan Dinaga sa may terminal, Zamora Terminal. Naghataw-hataw ko na sila, no? Sa ato mga cha-cha music ina, no? DJ Vic Donoso the third, nandito na sa mic, hatid ang ingay hanggang. Okay, salamat sa pag-support sa nagpamati dala sa may Zamora Terminal. So, halong lang liwat sa pagbiyahe, no? Di ka mabibitin, Saturday morning, tawan.
Short FM 101.9. Saturday morning hatawan. Short FM 101.9. Kasama mo na. Okay, please and morning man sa Punong Barangay, sa may barangay sa Pau Dumangas. Kay Punong Barangay Francisco Bubit Samaldi Jr. Also kay Kagawad Henrico Del Finado. And also sa Punong Barangay, sang Barangay Talosan Dumangas, si Punong Barangay Hilarion de Regalado. Also kay Kagawad Jimmy Dibel. Kagawad Castro, Kagawad Gerald Arcilon. Pumalo ka na. Okay, kagiban pa na mga kagawad, mga pisa ni Kagawad sang Barangay Talosan Dumangas. Short FM Saturday morning hatawa. Okay, tayo po na mapaalam. Thank you so much, Ged. Kita dason nga Sabado, sa aton nga Saturday morning atawan. Base dason nga Sabado, ara na si DJ Putput. Okay, sa mga nagapon sa ako naling kaina, alas 6 ang aga. Salamat kay DJ Comtex, sa ato Assistant Station Manager sa aton nga technical side, no? Kag sa aton nga Station Manager nga si DJ Bonamel. Okay, thank you so much, Ged. Okay, nakapahabol kay Nini Noems Abawan Soriano. Doon sa may Hong Kong, salamat gid sa Imon, no? Kay na shoutout na kamo, liwat shoutout ng bongga-bongga. And also kay DJ Blues Pinoy sa may Edmonton, Canada. Okay, kay Nicel Asosina Abawan, also kay Daphne Abawan sa may Hong Kong. Okay, please and morning da sa inyo na. Okay, God bless everyone and have a blessed Saturday morning. Kita sa Sabado. Kag siyempre pala kita sa pabamati. Di lamang sa pinakakampiyon ng stasyon sa Bandang San Dumangas. Inang Short FM 101.9. Basta Short FM, nami. Short FM Saturday morning Saturday 101. Short FM 101.9. Ayan na. Sabado ng umaga, bilis na, gising na. Hatak ang saya sa radyo, tara na. Short FM Saturday morning hatawa. Kung ikaw ay may problema, daanin mo lang sa tawa. Walang mangyayari kung sisimangot ka. Tawa lang ng todo, mga pagsubok kakayanin mo. Buksan mo lang ang radyo, may best friend ka dito. Araw-araw sasamahan ka, araw mo'y gaganda. Gandang buhay, lakas ng tawa. Alam mo na yan, 101.9 Short FM. Alam mo